on Zombie Apocalypse. Welcome back to Infanta Race once again, guys. Una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa ating Panginoon dahil nagkaroon ulit tayo ng pagkakataon para umpisahan ulit itong pa-race natin tuwing Sabado. Halos 2 buwan din, guys, na hindi tayo nakapagpa-race dito at alam kong sabik na sabik kayong sumabak ulit sa karera natin. At salamat sa inyong lahat dahil napakarami pa rin po nang sumali sa ating karera. Mayroon tayong open sa MTB, RB, at mayroon pa tayong women's category, guys. Mayroon pa tayong 15 years old at nagkaroon pa ng 14 years old below. So salamat sa ating lahat at tandaan natin na lagi tayong mag-iingat lalo na sa bawat oras na nakasakay tayo sa ating bisikleta. Disiplina sa sarili ang pinakamahalaga sa lahat. Once again, guys, gusto ko magpasalamat sa lahat ng sumali at sa lahat ng nanood sa race na to. Shoutout sa aming presidente na si Marlon Urbano na laging nandyan, guys, upang suportahan tayo sa ating karera. Ganon din ang aming manager na si Ma'am Mary Jane Alferez at ang kanyang kapatid na lagi ding sumusuporta sa atin at nandyan lagi upang magmarsyal, Kuya Herman Alferez. Maraming salamat po sa inyo. So guys, panoorin natin hanggang dulo itong race na to dahil napakaganda ng ipinakita ng ating mga participants sa karera na to. Yun nga, guys, at malapit nang matapos ang 800 meters na rolling start. Pagdating doon sa maliit na tulay, doon na magsisimula ang tunay na bakbakan. Yan nga, guys, at unang banat sa ating karera, Renato Sabido ng Pangasinan Cycling Team versus Lawrence Celesti ng Team Bolinao. Nag-counter attack naman si Ace Ocampo ng Tropang Burgos at nakasunod naman sa kanya si Mac Kevin ng Tropang Dasul. Sila po ang unang breakaway sa race na to. Isang tropa mula sa Pangasinan Cycling Team ang humabol mula sa likod, Edran Ahmad, at nilampasan ang dalawang breakaway. Yan nga, guys, at nakalayo na ng bahagya ang ating solo breakaway mula sa peloton. Isang tropa naman ang umahabol mula sa likod, James Gantang ng Team Bolinao. Sinundan naman ni John Louie Honrada ng Pangasinan Cycling Team at sumunod naman si Samuel Almandres ng Infanta Cycling Team. At tropa ang Iba Sambales naman, guys, ang nagdadala sa peloton. Ayun nga, guys, at patuloy na humahabol itong second group natin. Samuel Almandres nag-jump sa harapan at mukhang hahabulin niya ang ating breakaway.
nga guys, at nagpang-abot na lahat ang ating mga tropa, ngunit hindi pumayag itong isang tropang Bolinao, Lawrence Celeste. Nag-jump sa harapan, sinundan ni Keno Disus at nagrematihan ang dalawa guys. Humabol din si Renato Sabido ng Pangasinan Cycling Team upang suportahan ang kanyang teammates na si Keno Disus. Kompleto pa rin ang grupo dito sa likod at Team Zambales pa rin ang nagdadala sa ating peloton. Sa part na to, inabutan ulit ng ating peloton ang tatlo nating breakaway, kaya kompleto na ulit ang grupo. Nasa bayan na po tayo ng Igya at nasa 8 kilometers na rin ang natatakbo ng ating mga bikers. Franz Romero naman ngayon guys ang nagpakitang gilas mula sa tropang Burgos. Siya naman ngayon ang kumawala mula sa peloton at sinundan siya ng tropang Iba Zambales.
Renato Sabido ng Pangasinan Cycling Team ang kumawala ulit mula sa peloton at sinundan ng tropa sa bandang likod. James Gantang ng Bolinao at Ace Ocampo ng Burgos ang mabilis na humahabol. Samuel Dopagan, Kenneth Dorado at Samuel Almandres humabol din sa bandang likod. Nasa Barangay Pital na tayo guys at tuloy-tuloy pa rin ang palitan ng breakaway ng ating mga kalahok. Tropang Iba Zambales, Tropang Burgos at Tropang Infanta Pangasinan ang nangunguna ngayon sa ating race line at may sumunod na dalawang tropang naka-jersey ng white. Kenneth Dorado at Franz Romero at iba pang tropa nakasunod pa rin dito sa likod. Stefano Almandres kumalas sa peloton at pumunta sa harapang grupo. Mukhang bumilis ang takbuhan sa bandang harapan guys, kaya nakipaghabulan na rin itong iba pang tropa dito sa bandang likod. Dito naman tayo sa may harapan guys, tropang Zambales ang nagdadala sa ating peloton at mayroon tayong tatlong breakaway sa bandang harapan. Keno Decius mula sa peloton, hinabol ang tatlong nasa harapan at kumuha rin siya ng breakaway. Mac Kevin at Samuel Dopagan ng Dasol, hinabol ang ating breakaway. Apat na bikers ang nasa unahan ngayon, MG Pulido, Renato Sabido, tropang naka-black na jersey at Louie Honrada ang nangunguna ngayon sa ating peloton. Nasa Malbalan na tayo guys at patuloy pa rin ang ating mga bikers na nag-uunahan dito sa may harapan. Louie Honrada nag-jump muli sa harapan at kumuha ng breakaway. Jason Barrera at James Gantang humahabol din dito sa bandang harap.
Mula sa likod, nag-jump sa harapan, Lauren Celestin ng Team Bolinao. Magkasunod sila ni Rainier Navarro ng Team Iba Zambales. Franz Romero nang dumating sa may ikutan, pero di niya napansin yung kasama ko guys, kaya dumire-diretso pa siya habang yung ibang kalahok ay papaikot na. Ayan nga guys, at pabalik na tayo ng finish line. Tingnan natin sa bandang harap kung sino na ang lumalamang sa kanila. And nga guys, at tropang Zambales ang nagdadala ngayon sa ating peloton. Nasa bandang harap si James Gandang ng Team Bolinao at nangunguna naman si Ace Ocampo ng tropang Burgos. Paparating na rin ang ating MTB category at Samuel Almandres biglang sumulpot mula sa likuran. May isa pang tropa na humabol mula sa likod, kaya naging tatlo na ang ating breakaway. Isang tropa na naman ang humahabol dito sa bandang likod, James Gantang ng Team Bolinao. Isa pang tropa ang humahabol, Franz Magno ng Team Iba Zambales, ang ating panglimang breakaway. Nangunguna pa rin si Samuel Almandres, nakasunod si Ace Ocampo at pangatlo si James Gantang ng Bolinao. James Gantang lumipat sa harapan at siya na ngayon ang may dala ng ating breakaway. Buhat naman ng dalawang Pangasinan Cycling Team ang peloton dito sa may bandang likod. Quino Dizos kumula mula sa peloton pero sinundan agad siya ni James Gantang ng Team Bolinao. Adrian Ahmad lumipat din sa bandang harapan, sumunod si Jason Barrera ng Zambales at nakasunod si Estrada ng Igya at itong isa pang tropa nating naka-jersey ng white. Sa part na to, kompleto na ulit ang ating peloton. Eric John Estrada ng Team ECC ang siyang nagdadala ngayon sa ating karera. Tropang naka-jersey ng white naman ngayon guys ang bumanat mula sa peloton at sinundan siya ni Franz Magno ng Team Iba Zambales.
Mula sa harapan, Keno de Jesus bumanat sa gawing kaliwa. Walang sumunod na tropa kaya Samuel Almandres hinabol si Keno de Jesus. Walang sumunod mula sa peloton kaya Samuel Almandres at Keno de Jesus ang ating breakaway. Nasa Igya na tayo guys at nasa 8 kilometers na lang ang natitira dito sa ating unang dalawang kalahok. May sumunod na tropa at 8 seconds lang ang kalamangan nito sa dalawang breakaway. 19 seconds naman ang gawat ng ating peloton sa dalawang breakaway. Franz Magno ng Team Iba Zambales ang may dala ngayon sa ating peloton. Ace Ocampo ang ating pangatlong breakaway. Hinahabol po niya yung dalawa nating naunang kalahok. Medyo may kalayuan na rin ang agwat nitong dalawa nating breakaway kay Ace Ocampo sa bandang likod. Sa palagay nyo guys, hahabulin pa ba ng ating peloton itong dalawa nating breakaway o hayaan na lang sila hanggang sa finish line? Mula dito sa likod, James Gantang at Ace Ocampo patuloy na humahabol sa ating dalawang kalahok. Nakasunod na rin sa kanilang dalawa ang ating peloton.
moments later. Nice one, baby. Uy, tatlo lang kaya? Oh, sige, thank you. Kunwari lang picture kayo, gano'n. Oh. Kilo de Jesus. Congrats, walang ensayo. Kamar. Okay, lagay mo na, Neng. Award mo na, Neng. Yung mga sticker, nagbigay ka? Sino? 1, 2, 3. Oh, andang. Picture kayo. 1, 2, 3. Second. Samuel Almandres. First, second, third. Second. Oh, tingin dito, picture kayong tatlo. MJ, sino yung sa MTV? Adrian, ikaw na rin ah. Oh, third. Sino yung third sa ano? Sa MTV? Adrian Ahmad. Third. Okay, nakakabit na yung ano. Nakakabit na yung medal niya kanina. Okay, tatlo. 1, 2, 3. Okay, congratulations.